Magandang umaga sa inyong lahat. Ako nga pala si Utang, na taga Mamdagoog, Habonga, Agusan del Norte. Narito ako ngayon sa Kadusanang Istasyon, mga kadusanan. Inay, bakit nararamdaman ko sa bahay na parang wala akong silbi? Ginagawa ko naman yung mga utos niyo, Inay. Kahit mahirap yung trabaho sa bahay,